Hello, good morning mga kahalaman. Ngayon po ay magkakat tayo ng blizzard. Tignan nyo po ang taas na. Yan, ikakat po natin para gumanda lalo. Kasi pag mataas ng halaman, kailangan ng maputol. Para kailangan naman niya ng matabang lupa. Kaya bagong lipat, gagawin natin dito para gaganda lalo siya, tataba. Kaya ikakat na po natin ang aking blizzard. Tignan nyo po, ang haba ng ugat, ang lalaki. Ayan o. Ayan. Kaya kailangan ng makat talaga. Tignan nyo po, ayan. Kasi kung hindi pa maputol, pag ganitong patas na, papayat na po siya. Kaya kailangan maputol. Papayat na itong kahoy niya. Kaya kailangan ng putulin. Ito po ang ating pangkat. Malaki. Labas ko na naman. Ang aking cutter. Ayan po. Ayan. Saan ko kaya ikakat ito? Ito lang po. Asan na yung aking marker? Ito. Ikakat ko na po. Ayan. Ako, hindi ko sa akin. Hindi na lagi sa akin. Ito. Ha? Ayan. Nakal na po si Blizzard. Ayan. Tignan nyo po naman, oh. Tignan nyo po, oh. Ang ganda, ang kanyang ugat. Ayan. Kasi pag hindi mo putulin ito makalaman, papayat na itong niya, stem niya. Patangkad na lang siya ng patangkad. Kaya hindi ko na po inalis. Kasi pag tinaas mo pa, madisturbo yung itong mga ugat niya. Kaya wag ko nang itaas para mabilis lang manganak. Yan. Mabilis lumabas yung mga anak niya pag hindi na nagalaw ito. Yan. Tignan nyo po. Ang ganda. Ayan. Si Blizzard. Oh. Oh. Tignan nyo. Ganito po. Pag mataas ng ating mga halaman, ikat na natin. Ganyan. Ano yung gamot? Ngayon, lagyan ko ng gamot. Ito po ang palagi kong nilalagay pag nagkakat ako, mga kahalaman. Ito po. Ayan, cinnamon po ito. Palagi kong sinasabi po pag nagkakat ako, pag nagtatanim ako. Palagi kong sinasabi, cinnamon po itong nilalagay kong gamot. Ayan.
Yan po, ang ganda. Ayan. Ngayon, dito ko po siya, dito ko po siya itatanim. Naglagay na po ako ng ipa. Kasi ito po, una kong nilalagay itong ipa para maganda ang pagdaloy ng tubig sa baba. Ito. Para hindi ma-stuck yung tubig sa loob. Magandang daloy ng tubig. Talagang. Sa magtangan. Gusto niya dagan na. Ngayon po, lalagyan ko na po ng lupa. Nanix ko na po ito. Samayin ko na lang po, mas mabilis. Ayan. Ngayon po ay may ipapakita sa inyo na bagong tip po. Ito po, itong shell ng ng itlog. Pinukpok ko na po dito, oh. Yung iba, ginagawa sa, ano naman yun? Pinukpok ko na lang po dito sa martilyo. Dinurog. Dinurog ko na lang po dito sa martilyo, ganyan. May naman, yung pag-shake, ano yun? Ano yun? Blender. May blender naman po, pero kaya naman po na pukpukin na lang ng martilyo, di pukpukin na lang po. Saya pa sa kuryente yun. Kaya dito na lang po, pinupuk ko po ganito, ganyan. Share po ng itlog ito mga kahalaman. Bago ko ilagay itong halaman, lagyan ko muna ng yan. Ganyan po. Ganun po natin. Dati ko nang ginagawa ito mga kahalaman, pero hindi ko pa nakuha sa inyo, naipakita sa inyo. Ngayon, gagawin ko po para makita nyo. Iayos po natin yung mga ugat niya para maganda. Ayan po. Dagdagan pa natin para marami. Kung din po ito, fertilizer din po ito mga kahalaman. Maganda rin po ito. Dati ko nang ginagawa. Pero ngayon ko lang ipakita sa inyo mga kahalaman. Ano ba yung egg source ng potassium? Potassium, vitamin, fertilizer. Lalong tataba na naman po itong mga halaman pag ganitong bago ang kanilang mga lupa. Kasi mataba itong bagong lupa niya, oh. Lalo siyang gaganda, lalaki. Ganito po ang halaman, kailangan niya rin ng bagong lupa. Kaya kung kailangan makat na, ikat na po natin. Ngayon po, at puno ng lupa, lagyan na naman po natin ng ganito sa ibabaw niya. Ganyan. Ganito po. Lagyan na naman natin sa ibabaw. Lalong tataba na naman ang ating mga halaman. Bagong lupa, mataba. Ganito po. Ngayon, diligan ko na po. Didiligan ko na po. Ayan.
Ganito lang po muna sa gilid-gilid. Ayan. Isang tabo. Malaki naman po itong tabo. Ngayon po, at nadiligan na po ito, huwag muna natin ilabas mga kalaman. Dito po lang sa lilim. Kasi pag dinirekta mo na sa init kaagad, masusunog po ang kanyang mga dahon. Kaya kailangan dito sa lilim pa lang. Kahit mga 5 days lang po. Pag 5 days na, pwede nang ilabas. Pero hindi pa rin pwede sa direct sun. Kailangan may shade din po. Kung nakanet po kayo, maganda. Yan. Ganito po ang pag-aalaga ng ating mga halaman. Dito muna siya sa lilim. Ganon. Tapos, pa-shout out pala kay Ma'am Cecilia Bio ng Albay. Tapos, si Ma'am Shoni Asprel ng Pangasinan. Salamat ma'am sa inyong panunood. Thank you po sa inyong lahat. At bago po ako magpaalam, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking channel. Melis Garden po. Maraming salamat. Thank you.